Gaday. Bypass. Pala yung daan papunta dun sa ginagawang bypass. Bagong bypass dito sa may Arayan, Pampanga. Puntahan natin mamaya na. Ulit. Yung diretso natin mamaya. Punta tayo dun sa may Bypass. bypass. Pero hindi ito talaga yung daan niya. Dun sa may, dito sa may part na ito. Yan. Yan, ito ganun. Ayan. Dito yung dadaanan ng bypass. Dito yung dadaanan ng bypass papunta dito. Yan. Dito dadaan yung bypass mo. Dito yung bypass. Diretsuhin nga natin yung bypass. Tingnan natin kung Sa dulo. hanggang saan na. Malayo na. Hindi kaya sa gitna dadaan yung bypass dito. Hindi. Kasi ayan yung bypass. Yeah. Parang may naririnig akong kumakanta. Medyo malayo-layo na rin po yung
lang yan. Hanggang dyan na lang. Ba't di sumaba na? Ay, hindi. Ganyan pa rin pala. 3 minutes. 3 to 4 minutes.